Hi guys! So, um, kakauwi ko lang galing sa gym. Uh, no, galing sa work. Tapos, gym. By the way, I'm making this video. Charot. Uy, kapag yung Tagalog kapag yung Tagalog English. Niyabot na di ako order sa Shopee. Tripod. So, ano siya? Ring light. Karon, mag-unbox ta. No, it's not unbox. It's basta. Di wala. Sabagay, nakabox pa siya. Buang. Bangon, so, tara. A few minutes later. So, let's do the unboxing. Oh my God. Barato na ni siya. Hindi siya barato. I mean, pag-order niyo mo sa Shopee, it's namurag nag-sale mo sila. Kalimot ko. It were Taka na akong English man. Ano ko kabalo. Anyway, okay. Tadadadad. So, nga. Wait lang. Ayan, back sa shop. Okay. Ganahan ko ano siya nga pa. Ganun. Sumbot sa siya nga Selfie. Enjoy! Again, this is a ring light ng kanang tripod. So, tulo siya ka stand. Okay, tripod. Hindi siya hindi. Oh my God. Oh my God. Na ang tripod. So, later on, ito siyang itry, ha? Wait lang. Ano ba siya? Hindi rantik eh ko. Anyway. So, this is it. 10 inch 10 inch LED ring light. So, maximum power 10 watts, diameter 26 centimeter, luminance kapoy na magbasa eh. So let's do the unbox. Ayan ako siya. So mo siya pizza kasi na ka. Drum roll please. Look at that. Another set of bubble cellophane. Bubble cellophane. So, mana siya. Itong pizza. And here it is, ladies and gents. So, let's unwrap everything. First up, naning for the cell phone. O katong inat dito maayo. Hala. Sundo ko yung iPhone ani. Sige na lang. So muna siya. And kani siya ang katong what do you call this? Adjustable. Ano ba ni? Okay. This one goes to this one. Siya. So later on, let's do the arrangement. Assemble day.
And lastly, the ring light. Yeah. And it comes with a sama ni. Asa na ibutang? Wala ko siya manual. Yeah, wala siya manual, guys. Anyway, so nana siya. So, sulo kong naong dulo. Okay. Little longer than a few minutes later. Oh, mo na yun siya, guys. Kapoy siya as in. Yeah, but pilang ka minutes. Last lang pa sila 10. So, mo na yun siya. Nakaroon ng problema. Ang ani man gud siya og type USB, so kailangan siya ulo sa charger. Kaya hindi tag-ulo. Tada! Alam ko no. Now let's try to turn it on. Haha. Disclaimer lang, wala ka ba si mother ni palit ko niya. Wala ko na pa sakop pagsulod sa balay kay kasi mangutana na sad siya. Hindi ko gusto na pangutana. Kaya ba si Nino na po siya kasta na ba? Tara! Okay. Nakasaksak na siya, guys. And it's on. Let's try this. Oh my god! Oh my god! It trying to different light. Okay, different light. Oh my god! Oh my god! Ako na kung bugas ani ba? Another light. Another light. Oh, kani kika na murag hamis ito tanawan dito. Hindi kay ko na. Anyway, let's put it back again. So, tuloy na siya ka suga. Saan niya siya ka color mo ka? Orange. Tapos, wala, lagi din siya orange. Hindi, isa pa. Oh, diba? So, let's count. 1, 2, 3. So, kung ato siyang level guys sa brightness, so ano siya? Medium dark light and of course blue light. light so atong i-try na phone ha. Wait lang. Naman ko siya. Add. Napot siya minus. So, kabalo. So, let's try. Ano siya nga? Ano siya? Oh, diba? On. So, kani maklaro na. Okay. Again. Okay. Brown. Na siya pagka-brownish, no? Hindi siya maklaro sa phone. Kasi nga na siya. Okay. Na siya orange. And then light. Kanang suga lang gid ka ng fluorescent. So, gusto naman siya pahayagon. Okay, hayag. Gusto naman siya pababaon. Okay, baba. Okay, ano siya? So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Oh, 9. Okay. 9 siya. Kapindutan bago siya mo hayag ug mayo. Okay, let's try to negative minus or ibalik sa baba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ano siya pinakababa niya? Tama ko ng 9. Oh my god, it's so high. Okay, i-try na to ang laing color
sa light. Ah, diba? Wala na mula. Wala. Magpunas na ko. Next. Tapos kailangan ko alit ka ng fresh tanaw. Fresh. Fresh. Yeah. So, mana siya ang ring light, guys. So, kaya makita niyo sa kumanta ng contact lens. Next is kani. So, ang pang-makeup daw is this one. Yeah, kilat. So, ano siya ang pang-makeup? Yeah, pang-makeup. So, diba? And, ang mag-asa rin siya. Pang-makeup po niya siya. Yan isa. Pero, mas ganda. So, sigaan to. Hayagan to. Wala, nagdulog-dulog. Shine bright like a diamond. Ano siya kaya so much better ang baba of brightness kapag mabuka. So try ito baba. Medyo kaya kamay. Oh, fresh na fresh. So there you have it, guys. So, kung kailangan ninyo mag-buy, so buy. Ang amount is 1,000. So, namang po Shopee coin. So, ito na. Just click subscribe. Thank you, bye.